What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupit na kwentong ito, ay nais ko munang isingit ang is-shoutout mo segment. And this time, ang papanat ay walang iba kundi si Kuya Eric ng Pinoy Nightmare Stories. Kuya Eric, pasok! Hello guys, bago tayo pumunta sa shoutout segment, nais ko po munang magpasalamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. Maraming salamat po guys. At dako na po tayo sa shoutout. Shoutout kay Aizad Del Campo ng Riyadh. Shoutout kay Janice. Shoutout kay Eriza Miguel. Shoutout kay Aubrey Delgado, sorry. Shoutout kay John Cyril Unato, maraming salamat po boss. Shoutout po kay Miss D na napaka-generous, maraming salamat ma'am. Shoutout kay Alagaan Mo ang Pusa ni Tikya. Shoutout kay Jay Abla. Shoutout kay Bulaw Nagle. Shoutout kay Myrna Boho. Shoutout po kay Sapphire Diamond. Shoutout kay Princess Abila. Shoutout kay Ken Gamezone. Shoutout kay Aschill. Shoutout po kay Charmaine Saneo. Shoutout kay Ryan Noy. Shoutout kay Tromi Vlogs. Shoutout kay Maui Studio. Shoutout po kay Miss Christine Santos. Shoutout kay Loading Dark Hub. Shoutout po kay pinakaboss Marquis Torres. Shoutout po kay Loading Binar ng Ang Mensahero. Shoutout po kay Ban Malik ng Malik Mata. Maraming salamat boss. Shoutout kay Soleil and Arya ng Black Candila Files. Shoutout kay Ma'am Defred Mystery Files. Shoutout kay Captain Kokak. Boss, marapit ka na. Shoutout po kay NCM Stories. Ito po ay napakabibong bata, sabi nila. And yan lang po. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. God bless po. Thank you Kuya Eric. Anyway, simulan na natin ang takutan. Napabalikwas ng bangon si Jeremy nang marinig niya ang isang malakas na putok ng boga. Nagmumula yon sa kanilang kalye. Ano ba yan? Sarap-sarap ng tulog ko. Mga bata talaga oh. Aniya. Nais pa sanang ipagpatuloy ni Jeremy ang kanyang pagtulog. Ngunit bumangon na lamang siya dahil alam niyang magigising din naman siya kapag nagpaputok muli ang mga batang yon. Hinayos muna ni Jeremy ang kanyang higaan at saka naligo. Pupunta kasi siya sa isang grocery store upang mamili ng pang-medyanoche. Matapos niyang maligo ay agad siyang nagbihis at nagsimula ng maglakad tungo sa labasan. Habang nasa daan ay napansin niyang may nakatingin sa kanyang tatlong lalaking hindi pamilyar. Ipinagsawalang bahala niya na lamang yon sa pag-aakalang bakla ang mga ito dahil sa lagkit na rin ng pagkakatitig sa kanya. Ilang minuto ang lumipas at nakarating na rin si Jeremy sa pamilihan. Pagpasok niya sa loob ay agad siyang kumuha ng maliit na cart. Konti lamang kasi ang bibili niya dahil nasa Manila ang kanyang buong pamilya. Mag-isang ipagdiriwang ni Jeremy ang bagong taon sa probinsya ng Atimonan, Quezon. Makaraan nga ang ilang oras ay natapos na din siya sa pamimili. Binayaran niya na agad ang mga ito. Saktong paglabas ni Jeremy sa grocery store ay siya rin namang pagpasok ng kaninang tatlong lalaking nakatitig sa kanya ng pagkalagkit-lagkit. Muli na namang nagtama ang kanilang mga paningin. Inisip na lamang ni Jeremy na bibili din ng mga ito ng pang-medyanoche. Nang makalabas na siya ay pinara niya ang isang tricycle na kanyang sinakyan pauwi. Hindi nga nagtagal ay nakarating na siya sa kanto nila. Maglalakad na lamang siya papasok dahil hindi kasya sa iskinita ang tricycle.
hindi pa nangangalahati si Jeremy sa kanyang dinadaanan, ay laking gulat niya nang muli niyang nakita ang tatlong lalaking kanina ay papasok pa lamang sa grocery store. Abot-abot ang kanyang pagtataka. Hindi niya maipaliwanag kung papaanong nangyaring nauna pa ang mga ito sa kanya. Naisip niya pa nga na baka nag-teleport ang mga ito. Sandali siyang napatigil sa paglalakad nang itanong sa kanya ng isa sa mga lalaking yon kung may kasama ba daw siya sa kanilang bahay. Sa pagkagulat ay hindi niya na ito sinagot at saka ipinagpatuloy ang paglalakad. Binilisan niya na lamang ang kanyang pagkilos. Ay, salamat sa Diyos. Nakauwi na din ako sa wakas. Wika ni Jeremy habang pinupunasan ang kanyang pawis. Minarinade niya na muna ang manok at pinakuluan ang spaghetti. Habang ginagawa niya yon ay natigilan siya nang marinig niya ang balita sa radyo. Magandang umaga, solid ka creeps. Isang bangkay na naman ang natagpuan malapit sa estero. Pinaghihinala ang vigilante ang may kagagawa nito dahil nakitaan na naman po ng markang V-sign at karumal-dumal din ang sinapit ng biktima. Wakwak ang tiyan, ginalitan din ang leeg at saka nakabalot din ng masking tape ang buong katawan nito. Patuloy pa rin iniimbestigahan ang nasabing krimen. Back to you, Fitz. Pinatay na lang ni Jeremy ang radyo dahil hindi niya nagustuhan ang kanyang mga narinig. Tapos niya nang i-marinate ang manok at napakuluan niya na rin ang spaghetti. Kaya naman ay sinubukan niya na munang matulog. Muli siyang napabalikwas ng bangon dahil sa tunog ng boga. At sa pagkakataong ito ay hindi lang boga ang umaalingaw-ngaw. Sumasabay na rin ang mga turotot at paputok. Napatingin siya sa wall clock. Bagong taon na pala. Happy New Year! Aniya na parang may kausap. Happy New Year din. Nagulat si Jeremy dahil may sumagot sa kanya at pamilyar ang tinig na yon. Laking gimbal niya nang paglingon niya sa gawing pintuan. Natanaw niya ang tatlong lalaki na kaninang umaga lang ay panay ang sunod sa kanya. Paano nyo nalaman ang bahay ko? Nauutal na tanong ni Jeremy. Ngumiti lamang ito nang nakakakilabot. Sa mga sandaling yon ay hindi mabasa ni Jeremy kung anong binabalak ng mga ito. Sandaling lumabas ang tatlo at sa muli nitong pagpasok ay nakasuot na sila ng pulang damit. At sa kasuotan nilang yon ay may nakatatak na baliktad na bituin at sa kanilang short naman ay may nakasulat na Virgurus Anonymous. Ilang sandali pa ang lumipas. Lalo pang nahintatakutan si Jeremy nang makita niyang may tanga na itak ang isa sa mga lalaking yon. Mukhang alam niya na ang gagawin ng mga ito sa kanya. Bago pa man makasigaw si Jeremy, nataga na siya sa hita ng isa sa mga lalaking yon. Sinundan naman ng isang lalaki ng paghataw sa kanyang ulo ng isang matigas na bagay. At dahil nga doon ay halos mawalan siya ng malay. Hindi pa nakontento ang mga ito dahil binuhusan siya ng kumukulong tubig. Pinuntirya ng mga ito ang kanyang sugat. Hindi pa lubos ang kasayahan ng mga ito dahil binuhusan pa ng alkohol ang nagdurugo niyang sugat. At dahil sa iba yung kirot at sakit, ay tuluyan na ngang nawala ng malay si Jeremy. Nang imulat niya ang kanyang mata, ay nasa isang hospital siya. Bagamat nagugulumihanan pa siya, sanhi ng pagkakahataw sa kanyang ulo, ay pinilit niyang kausapin ang isang lalaki. Nasaan ako? Tanong niya na may halong kaba. Ako nga pala si Ariel. Ako yung kaninang tricycle driver. Sabi ko naman sa'yo na mapanganib sila. Bigla tuloy na alala ni Jeremy
ang sinabi sa kanya ng tricycle driver na si Ariel. Tandaan mo, kahit anong mangyari, huwag mong kakausapin ng 3 lalaking yan. Mapanganib sila. Namatay ang anak ko dahil sa kanila. Matagal ko na silang hinahanap. Ngunit ngayon lamang ako nagkaroon ng pagkakataon upang ipadakip sila sa mga pulis. Sila ang mga sospek sa sunod-sunod na patayan na nagaganap sa ating lugar. Anang tricycle driver. Dahil sa mga narinig ni Jeremy ay lalo siyang kinilabutan at kanyang naisip na kung hindi siguro siya sinubaybayan at tinulungan ni Mang Ariel ay malamang sa malamang isa na rin siya sa mga ibabalita na makikitang patay at walang laman loob dahil sa mga pinaghihinalaan ng mga pulis na vigilante. Sa kabila ng yon ay napanatag na rin ang kanyang kalooban dahil alam niyang pagbabayaran na ng mga ito ang kanilang mga ginawang krimen, ang mga kultong Fear Cruise Anonymous.